Ano pag wala? Hindi ba kanya? Ito ba yung sa'yo, Paul? Hindi ako kanya. Eh, nasan yung kay Paul na ganito? Wala. Hindi ka binibili ng mama mo? Uuwi na si Casey doon, diretso na raw. Sa Batangas? Ay, sa Cavite? Magpabili ka ng ganito sa mama mo, oh. Sardinas to, no? Kay Kuya Macdo pala tong cornflakes. Bumaba papa mo sa mga nagugutok. Mukha ng bangas at sana. Iba, wala siyang dalan dun, ah. Di ba kayong nag, Hindi ano? siya, hindi ko ginadala. Matuto siyang bumaba.